March without freezing. Yeah, isn't that amazing? In Christmas times, we'll be chilling and having a good time. Doesn't matter if the snow. Good morning. Happy Saturday. It's December the 14th and I'm going to my friend's birthday party that dances with me at Hype, and I'm going to make her a card, okay? So we got the Pearl List card stock. So I'm going to open it with the little knife cutter. It's a cutter, Baba. A cutter. And Mackenzie's favourite colour is pink, so I'm going to do her a card. Okay. Personalized card. Birthday card. Making our own birthday card. Yeah. Okay. And may nilabas na rin pala ako para mamaya sa dinner. So soft Yeah. and smooth. Okay. Just do this, Baba. No, you don't have to fill that all the way. Wait. No. I know. Just the top. And then just grab one. Okay. Ako na. Matigas din siya. So, you have to So the pink's inside or outside? inside, of course. Outside. So, yeah. You have to fold. Good girl. It kind of feels like the real card. It is. It's more So personal. you open like this side. Yeah. And then Okay, you I can got my design. pencil. And I got my pencil. hi boys, good morning. Ayun si Kuya. Should I write or draw first? Isusulat niya muna daw yung kanyang ilalagay sa card. So I can practice what I'm writing. Is that purple one though? It's alright. You can cover it later. Yeah. So, Yeah. Happy birthday. I'm gonna Okay, so hayaan ko muna siya dito. And I'm gonna ipakita. get my lead pencil. Ang dami niyang pencils. Oh, Yeah, I have diba? a lot of pencils. Wait, is there any? And meron pa siyang bago, diba, kahapon. And yung kanilang breakfast. Well, late breakfast kasi 10 o'clock. Ayan, noodles. And ito, naglabas akong minced beef. Mag-meatballs ako. Mama, Yes, what's that? I'm using this pencil that changes color like it's a birthday theme. Okay, like a rainbow one? Okay. So, I think we need to yeah. Do you have sharpener? Naligo na pala tayo. Pero, babalik ulit ako sa shower kasi babalnawang ko to. Kasi nag-hair mask. Yung Fino, yung Japanese na hair mask nila, yun yung ginamit ko. And si Sak pala umalis na. Di ba nabanggit ko ata sa inyo na mag-fishing sila ng mga kaibigan niya? Hindi ko alam kung nabanggit ko ba. Yeah. Pero mamaya, may schedule siya eh. Babalik din daw siya ulit dito kasi imimit niya si Taj. Ibang friends kasi yung kanyang ka-fishing. Magra-ride naman daw sila ng bike. Ganun naka-busy si Kuya. Mamaya siguro alis din yan. May mga schedules na sila, guys. And ako, ang gagawin ko ay i-defrost ko to habang hinihintay kong binababad ko lang muna siya. Mga siguro 20 minutes. 10 to 20 minutes, so depende. So, gawin ko muna yung hugasan. Tapos, eto. Si Holly busy pa dun sa kanyang birthday card. Ipakita ko muna pala sa inyo yung ginawa niyang sulat. Pero hindi niyo naman mababasa ng maayos kasi colorful siya, guys. But, yeah, itatransfer niyo na yan dito. So, you have to put to Mackenzie first, okay? Here. Okay? Right here, to Yeah. Mackenzie. Yeah, and then your message here, okay? Ipakita ko muna pala sa inyo yung ginawa niyang sulat, pero hindi niyo naman mababasa ng maayos kasi colorful siya, guys. But, yeah, itatransfer niyo na yan dito. So, you have to put to Mackenzie first, okay? Here. Okay? Right here, to Yeah. Mackenzie. Yeah, and then your message here, okay? Nagpa-practice ulit siya maglagay ng, yung sa front, ayan. Pina-practice niya muna bago niya ilagay doon.
Yeah. So, yan daw ilalagay niya sa front. It's a donut. Yeah, and then you're gonna put anything else? Uh, Do you have the glitters, stickers? Do you have all the stickers? oh, nice. Yeah. So, mayroon ditong isang sliced bread, tapos yung dalawang crust. Ibababad ko na siya sa gatas. Yung isa doon busy. Ah. Si Kuya naglalarong PS. Mamayang hapon pa siguro yan aalis sa Mapapause tayo. Is that the new one? Ah, bubuksan niya na raw tong bigay sa kanya. Yung inambak siya kahapon. Why? You gonna use this one? Not sure. Not sure. Okay. I'm just gonna open. You just want me to open? Kunin lang natin tong gatas. Mama, stickers. What sticker? Bunny stickers. Ah! What you gonna do with that I'm one? gonna put on my birthday card. Ay, add mo yan. Mag-add daw siya dun ng sticker. And then Wag around. Babad ko na to. blue texture. Tansya-tansya lang to, guys. This is the set. Okay. Oh, the pens. But I don't think so you can write pink because your card is my pink. card is right. Maybe the blue one or green? I don't know. It's up to you. It's up to you, Baba. It's Yeah. yours, yeah. Tinatawag niya ako kasi, ayan, naglalagay na siya ng stars. Yeah, just all the stars, Baba. Don't put the bunny because this is donut, right? Yeah. Yeah. Can I put the love hearts on? It's up to you, Baba. Oh, tumutunog yung chan ko. Ayan na siya, oh. Hindi niyo makita. Wait, Mom, wait, I have a good idea. If I draw a triangle there, and the stars are like fireworks. Oh, alright. Because the stars are like fireworks. Pakita niya raw yung front ng card. Ayan na. Now, you have to write your message. Yep, inside. Yeah. You know what you have to do first? Yes. To Mackenzie, okay? And make sure capital letter. The Yes. T, and then the, See, like this. yeah, and then, yep, and then Mackenzie, the first letter, capital letter. Yeah. Okay. You're done. Yeah. So, ito yung message niya kay Mackenzie. Okay, can you read it? Happy birthday today. I hope you have a good birthday and my gift I'm giving you. I hope you like it from Holly. Well done, Baba. So, yan. Siya lang nag-isip ng isusulat niya dyan. Well done. See? We don't have to buy card. This is fun. And buy the card and we're wasting money so we can just make our That's own. right. You're right. Okay, tapusin ko yung ginagawa ko dito. Ayan na yung ating dinifrost na minced beef. And kung maalala nyo yung bigay ito ng kapitbahay, so gamitin ko na itong tatlo. Yeah. Utusan ko siya na bumili ng eggs kila Tommy. Ayan. Diba tayo ng sibuyas. Tapos nandito yung aking ibang mga herbs. Yung dry ba. Ano ko yung parsley. Alam ko may bago akong parsley binili eh. Ito na lang. May Italian herbs. Lagay lang tayo. Ayan. Thyme. Separate din yung kanyang ano. Sobrang nababad ko yung aking buhok. Which is good. The more babad, the more nagiging ano siya. Kakapit yung ating nilagay. Ay, ang bango nito. Alam niyo yung parang saumba, yung bulaklak ng saging. Ang bango. Okay. Yung parsley ko siguro nasa baso. Yep. Sabi ko lang, may binili akong parsley. Tinanggal ko na yung, may cover ito, yung parang may malilit na butas. Tinanggal ko. Ayan. Tapos na yung ating pepper. Wala pa si Holly. Salt.
Ang lalaki ng salt ko ngayon. Yung ginagamit ko ni dyan sa ano, sa lobster, pag pinapakulan niya. Konting sugar. And ito, Vegeta or meron pa ko dito ano. Chicken powder. O kaya Knorr cubes. Kayo kung anong pampalasa ko. Maglagay lang akong konti. Konti yan. Konting Vegeta. Naririnig ko na yung gate. Sana meron. Sana may tao. Nakangiti siya. Baka nakakuha siya. Oh, good job, baby. And Worcestershire. Lucky. Why? He didn't eat any money. Why? I'm not sure. Wait. Who gave this to you? Tom. Tommy? He didn't accept the money? Baka kakatukin naman tayo. Maybe later, who's the boy? Charlie? Charlie will, because Charlie before, remember Charlie knocked on our door and asking for John? And we asked why? Because we owe $5. Dati siningil kami ng bata. Yes. Ang init pa ng put in the car, Baba. Did you say thank you? Yeah. Ayan yung eggs. Oh, bago. Ang Mom, init. it's Charlie's birthday tomorrow. He's Oh. turning 6. Aww. And, nung isang araw, galing din to sa kanila. Nakakahiya na tuloy kasi hindi kinukuha yung pera. Meron na, ito wala nang laman guys. Merong super liit na egg. Ayan. Ito na yata ang pinakamalit na egg. Aside sa pugo. Chicken, ito yung pinakamaliit na itlog. Look at this, Baba. It's small. I know. Where'd you get it from? From the old one. Ayan siya. Looks like a chicken egg. It is a Like chicken. a duck egg. No, like a bird egg. Right. Ayan, liit. So, yan. So, nakalibit tayo, guys. Then, mamaya, hindi, gagawin ko to now, kasi yung oven ko. Yung oven ko lang to, guys. Tapos yung sauce mamaya ko gagawin. Pagdating ko na lang siguro. Kasi hanggang 5 o'clock yung party eh. So, sauce na lang, we'll see. But, yeah. Naglagay na ba ako nito? Parang hindi pa. Parang hindi pa tayo naglagay nito. Guys, I added some stuff into the car, like the birthday Hindi pa. cake. Ah, that's nice. Oh, nag-drawing pa siya But ng I'm cake. halfway colored it. Okay. So, maghiwala ako ng sibuyas. Paiiyakin na naman ito. At saka pala bawang. Naluha na ako ng sibuyas. I have my slime. Oh, ayan na naman siya. Lalaro naman siya ng slime. Tingnan nyo na yung kulo ng luha ko. I love this. Oh. Ha? Did you put lotion? Pag tumitigas na yung slime niya, guys, nilalagyan niya ng Aveeno lotion. Siya na talaga naglagay ng Aveeno Yeah, it lotion. makes it so soft and stretchy. Stretchy, yeah. And if you Oh, add, tingnan nyo. Pilipino ko lang to. I didn't add shaving cream, but if you add shaving cream, it makes it nice and fluffy and Yeah. and like smooshy, and it makes it bigger. Okay. Yep. Alright. Tama na to. I better back up. I don't want to cry. Ah, What's for dinner? meatballs nga. Ang ano ko nito, ang aking gagawin, yung parang ano, Subway. Kasi si Kuya gustong-gusto niya yung Subway meatballs na nasa bread. So, yun ang gagawin ko. Tapos, bibili ako ng bread sa... Kasi pupunta tayo ng town naman. So, para fresh yung bread. Then, Guys, look yeah. at my So, swirl. parang... Ano siya? Subway meatballs na homemade. I like the Subway cookies. Yeah, Subway cookies, yes. I love them. Well, So, ito yung ating... meatball. Meat. Yun, ito yung isang. Nasa na yung egg? Bagong ano to eh. Ayan, oh. Ayan, eto malinis. Pero hugasan pa rin natin. Ang init niya pa, guys. Ang init niya. It's warm, Baba. Touch it. Yeah! Oh!
Mainit, warm ba? Mainit na mainit. Warm siya. Alam mo, fresh na fresh. Why is it like that? Because they just harvested. Oh, did they? I don't know. You're the one who went there to get it. I think they did. They're perfect eggs. Yeah. I love Warm talaga siya. And nandito na pala si Sak. Instead mag-ride ng bike dito, where you going? Trays. Sa? Where? So, Where's that? punta sa with Taj. Okay. Si Kuya gusto niya magpagawa ng tuna with mayonnaise Where's pa. that? Okay. Alam mo naman to. Food is like for Kuya. Yeah. Siya raw mag-mix. Ayan na. Nilagyan ko siya ng mayonnaise, Dijon mustard, a little bit of salt, and pinch of sugar. Kasi yung flavor niyan is vinaigrette tuna. Alright? Ito na yung kay Kuya. You didn't put butter. It's alright? Huh? Alright. See ya. Careful, I love you. Yeah, love you. Okay, careful. Yep. Gusto sila. Bye. Dapat ang plano, dito lang sila magbabike. Ngayon, you're welcome. Ngayon, punta sila ng mount. Kasama yung tinong si Kaj, dito na si Taj. Okay. Ang bango nito. Sinisprayan ko na siya ng canola oil. Inuubos ko lang yung canola oil na yan. Kasi olive oil na yung... May olive oil pa ata ako dyan na spray, pero yan yung nakuha ko. Ang tagal na yan. Expired na siguro yan. Hindi pa naman. Hindi ko lang siya nagagamit masyado, kaya medyo puno pa siya. Laki. So, ito yung last na mailalagay natin kasi hindi kasha. So, meron tayong 3, 6, 9, 12, 15 na malalaking balls. Ayan. And, may dalawa pa to or tatlo. Mamaya na lang siguro to. Kasi, ayoko naman silang crowded dyan. Okay. But, yeah. Sprayan ko lang to ng canola oil. Okay. Then, oven. Nakaligo na pala ako, guys. And ito yung ating meatballs. Luto na siya. And gagawin ko ng madalian yung sauce nito. Ayan, ayan. Ayan yung ating meatballs. And nag-iwan ako ng sibuyas para sa ating sauce sa ating meatballs. Hindi pa ako nakapag-blow dry. Pero pakita ko lang sa inyo yung ating OOTD. OOTD, ayan. Naka-rumper tayo na yellow. Yes, ayan. Napilit ko lang yung avocado oil. Then, isusutay ko yung onion. Tapos, lalagyan natin yung tomato sauce. Tapos, kung anong nilagay ko dun sa meatballs, yun din ang ilalagay ko dun. Dadagdagan ko lang ng konting timpla kasi tinikman ko yung meatballs. Tamang-tama lang siya. So, pasasarapin natin yung sauce. And, ito pala yung swimsuit na susuotin ni Holly mamaya sa party. Ayan. So, ayan. Nasutay na natin yung sibuyas. Lagay natin yung tomato sauce. And, maglalagay akong konting red wine. Tapos, konting tubig dito sa can. And, titimplan lang natin siya. Ayan na yung sauce. Tapos, tatakpan ko lang to. Then, alis na kami ni Holly kasi 2:15 na. 3 o'clock yung party. Okay. Ayan na po siya. Ready na siya maki-party. Yeah. Sana all. And suit niya na yung kanyang pang-swimming. And yung towel niya nandito. Magdadala rin ako ng plastic bag para sa basa niyang damit mamaya. Okay. And ito yung dinner mamaya. Bye. Dito na kami guys sa Wolanda Recreation and Convention Center. So, dito rin nagsiswimming sila kuya, tsaka si Zach, pag may excursion yung school nila. I have. And Holly too, right? Okay, Yeah. let's go. Pakita daw muna sa inyo, ito yung likod. So, it's Mackenzie and it's me. Oh, ayan. So, yan yung likod and ito yung harap. Yeah. Okay, okay. Good girl. Ayan yung regalo niya. You need help?
Alright. Let's go. Go. Hatid ko lang to. I'm so excited. Okay, let's go. Hanggang ano siya dito? 5. It ends at 5, so we have 2 hours. 2 hours of fun. Yes. And Malaki to. We might do parcel. Like, We'll see. yeah, I don't know. give any You just tell me because I'm just gonna drop you. Ah! Happy birthday, Mackenzie! Ah! Happy birthday, Mackenzie! So, ayan yung pagsisumingan nila. So, ida-drop off lang talaga natin dyan si Holly. Na-drop off na. So, dito na ulit ako sa car. Drop off lang talaga natin doon si Holly. Ganun yung party dito. Nabanggit ko na rin ata yun sa inyo before. Pag may mga party, birthday, pag invited yung anak mo, ida-drop off mo lang talaga siya sa, sa location kung saan yung party. Tapos, babalikan mo siya kung anong oras yung nakalagay sa invitation. Like dito, 3 to 5. So, before 5, punta ka na dito para pick upin mo yung bata. So, ang nandun lang yung mama, tsaka lola, tapos yung mga, mga invited. Si Holly pa lang ang nandun, wala pa yung iba. Sabi sa akin ng mami, ang mga invited daw, yung mga ka-dance ni Holly, nila, doon sa group niya. So, yun yung mga invited. So, magandang parang nagka-catch up sila. Kasi, kailan pa ba? Nung 30 pa sila nag-stop ng dancing, diba? So, before kasi halos everyday magkakasama sila. Yun ulit sila nakita. Oh, nakita sila nung isang araw sa basketball. Kasi yung kapatid ni Mackenzie nagba-basketball din. Pero ibang team. Mas oldest kasi si Isaac. So, yeah, doon din sila pala nagkita. Pero, sa Monday, last day na ata ng basketball ni Zach. And then, ang balik ay pag balik na rin nila ng school. So, matagal din na walang basketball din si Zach after next week. So, yun. Ako, punta ako ng Coles later. And, kukuha ko ng cheese. Kasi naubusan na yata ako ng cheddar cheese. Yung shredded. And, ano pa ba? Baker's Delight. Yun ang kunin ko bago kukunin si Holly dito. Kasi, 2 hours kaya yung yung party. So, mag-i-enjoy doon si Holly. Dito na pala tayo sa Baker's Delight. So, yan. Para tayo ng bread. So, eto yung breadstick. Yung mahaba. Tawag nila breadstick. Sa atin, French bread, right? I'm not sure. And, eto yung hotdog bread. Then, punta ako sa Coles kasi kuha ko ng shredded cheese. Ano ito? Dito na pala tayo sa Holanda. And, hindi lang cheese yung nabili natin. Bumili rin pala ako ng Yakult. Meron pa sila doon. Kaso baka next week na ang balik ko sa grocery. Ano ba ngayon? Saturday. So, bumili ako yung sa akin and sa mga bata. And, ito talaga yung, ito lang dapat ang kukunin natin. So, kumuha na rin ako ng cucumber kasi yung mga bata, gustong-gusto nila yung, alam niyo yung katulad sa atin yung may suka, gustong-gusto nila yun. Ayan, 2 kinuha ko. And, ano pa, asparagus and hotdog. Kasi matagal na sila hindi nakapag-hotdog. Si Kuya naghahanap na ng hotdog. And, yan. At saka, ano pa ba? Yeah, asparagus and itong creme fraiche. Ayan. And, cheese. Kunti na lang kasi yung nandun sa bahay. So, bumili na ako para hindi sila maubusan kasi everyday bread sa mga bata. And si Jan pala. So, yan kasi diba, fishing. So, yan yung aking nabili sa Coles and yung toilet paper. So, mayroon pa tayong 30 minutes bago matapos ang swimming ni Holly. Punta na natin si Holly kasi katext ko sila ay nag-send ng video doon sa mga pagkain na in-order namin. Ayan. Wala nga lang siyang sinain. Ang oras is 4:43.
So, tamang-tama. Ayan. Pasok na tayo dito. So, hintayin natin si Holly. Hindi pa tapos kasi may ilang minutes pa, di ba? So, mamaya na ako punta dun sa room. Muna tayo dito. Kumakain pa sila. Ay, ang ganda, oh. Indoor. Dito muna ako. Parang ayaw niya pang umuwi. Ayun pa siya, oh. Parang ayaw niya pang umuwi. I got cheese. The party's finished. Come on. Yung iba nandun sa malaking pool. Come on. Nandun yung iba niyang friends. Come on, baby. You have to change now. Come on. Gutom na raw sila. So, gawin ko na to. Si Kuya, gusto niya ng rice. Ayan, mayroon siyang lollies. Okay. Uwi na tayo. Thank you! Gutom na raw sila. So, gawin ko na to. Si Kuya, gusto niya ng rice. So, you're just gonna have rice, huh? Yeah. And this, half of this? Full. Full now? Yeah. So, ito kay Jan. Tapos ito kay Sak. You're done, Sak? You're waiting that one too? Yep. Nagtitinapay pa siya. So, ito na yung dinner ni Jan. Tapos ito kay Sak. Sak, oh. Baba, ha? You sure you don't want bread? Holly? I put in the oven. Okay. Ayan. Just try this first. Nahiga ako saglit after ko maghugas. Nakapaghugas na pala ako dyan, guys. Malinis na yan. Yan, empty kasi yan. So, dadalhin yan ni Sak sa labas mamaya. And, yeah, tapos na yung dinner nila. And ako, hindi pa ako kumakain. Mag-meatballs lang ako. Meron ako dito. May ginawa kasi akong yung pork belly. Isirap ako dito. Ayan. Parang gusto ko to tapos kanin. Hindi ko alam. Pero okay pa naman ako. Ba, iyayan ko na yung vlog. Yun na yung vlog. Ay! Let's close the vlog. Thank you, guys. Please like. Please subscribe. See you on our next vlog. Bye, guys. Bye. In Christmas times, we'll be chilling and having a good time.